So, papalitan natin to. Itong bulb na to. Yung stock bulb ng LED. Let's go. So, pag dito kayo sa mismong headlight niya, sa likod ng headlight niya titingin. Ito yung tatanggalin nyo. Twist nyo lang. And then this one, papalitan natin to ng binili nating LED. Saka dito sa likod, ito. Yan, papalitan natin yan. Tatanggalin na natin to. Tapos hahatagan. So ito, tatanggalin natin yung lock. Yung sekreto na to, hahawakan mo dito, tsaka dito, tapos ipupull mo lang siya pag ganun. Hindi ko to magagawa ng isang kamay, so later. So, ito yung comparison. Ito yung LED. Tsaka ito yung stock. Tsaka LED. Ganun din dito sa likod. LED, stock. So same step pa din kagaya ng dati sa pagpalit, kung paano pagpalit. Ito din yung ito yung sa driver side.
like